Mga kabeshi, mao din ni ang balay ni Miss Maria Hopes. Atong adtuon si Ma'am Maria Hopes kung mubayad ba ni sa iyang balance. Oh, mahal na ko. Oh, mao ni mga kabeshi, mao ni balay ni Miss Maria, Ma'am Maria Hopes. Dako kayo. Mayang hapon, ma'am. Ako dito yung gi-orderan sa lechon package. Kinsa di ka? Ikaw si Margie? Yes, ma'am. Ako to yung ipadalaan sa imong money. Ma'am, mukuha lang ko sa imong balance, ma'am ba? 8,200. Tanawa, ma'am, oh. Excuse me, ha? Ako, did you ko mabayad, anak? Kay! Hini-deposit na kog 9,000. Ang package, anak, 18K. Yanong nahimo og 19. Dapat, dili ang nanaon ang food. Ngon man siya nako na good for 50 to 60 person. Sala ba nako, ma'am? Nga imong mga bisita gagmay dagko og kaon? Sala ba nako? Sala ba nako, ma'am, nga imong mga bisita dagko kaon? Basta mauna na akong package, ma'am. Karon naningil ka nako, naka resibo kay i-report ka sa BIR. Hala, ma'am, uy, naapoy business permit. Attorney, please give me the paper. Ayun lang kog istoryahe, anak. Hala, ma'am, no? Mao gina imong style, no? Pakita ko no ko sa imong style. Umaon na kong style, oh, slick style. Do you think tagpilar na imong mga pagkaon? Tanawa gani, tanawa gani. Tanawa gani. Yes, ma'am, barato ra na among pagkaon. Pero wagi ka kabayad niya, waa ka. Unsa man ni? Ihapok ko ni sa imong naong ron. Suwayi, ma'am. Wapar ba ka kabayad, ana? Tawag ko pulis ron. Yes, you can. This is live. Trespassing ka. Trespassing gid ka diri. No, ma'am. Di ni matawag trespassing. Oh, nakita na nimo inyong lugar. Walay gate. Mao na, dili na trespassing. Ako aning package. Yes, pwede gid ko ni kwaon. Oh my God, this food worth 5,000. Bami, fruits, lumpia, spaghetti, escabeche, lechon. Do you think worth 5,000? Asang chicken cordon? Where? Ha? Where? Kausapin natin si Marjorie, di makulkog. Magandang hapon po, ma'am. Huminga ng malalim si Ma'am Marjorie. Kita ko ang kalauban ni Ma'am Marjorie na mabigat. Natutulog ba to si Ma'am Marjorie? Magandang hapon po, Sir Rapi Torco. Magandang hapon din, ma'am. Paano natin lutasin ang problema nito, ma'am? Hindi natin to lulutasin. Kasi alam niyo, Ma'am, nandito si Sir Rapi para siya ang lulutas sa ating problema. Tanungin natin si Ma'am Marjorie kung bakit siya may black eye. Kasi po, sir, hinampas niya po ako ng pinggan. Kaya nagkaganitong mukha ko. Oh, tingnan nyo, may pasapa. Ito po, sir, yung hinampas niya sa akin. Oh, yan, ang tigas, di ba? Kaya nagkaganito ako. Walang hiya yung babae, siya pa yung may utang sa akin. Ako pa yung hinampas ng pinggan. Ang kapal-kapal ng mukha niya. oh, ang kapal ng mukha ko kasi ang kapal-kapal ng litson mo. Nabusog ko sa imong litson. Makapal talaga, kasi anay na yon. Bakit po, ma'am? Nagbibinta ka ng anay, ma'am. Magkano pala yung anay mo? Ang anay ko, sir, hindi pa nanganak. Barato pa yon. Pag may anak na, malaki na yung dede, mahal na siya. Kaya makapal yung dede. Na kayong magsaka-saka pa ng kaso. Mag-face na nga kayo. Sorry, loser. Welcome, loser. Anak, abot. Thank you for watching, guys. Sa issue natin ngayon, guys, na lechon package at naghanap sa chicken cordon,
Huwag na niyo yung palakihin kasi nakakasama yan sa buhay. First, magka-black eye kayo. Maraming pasa. Oh, ayan, pag may pasa ka, makakabili ka pa ng amoxicillin para mawala. Oh, yan yung tandaan nyo. Huwag yung palakihin yung ulo. Huwag yung paswabihin yung pride. Second, magbayad na kayo ng utang nyo. Third, adto na ta sa balay ni Maria Herbs. Don't forget to subscribe, like, Share. comment, and click the bell para updated ka sa iba pang naming videos. Ngayong hapon, ma'am. Ako dito yung mag-orderan sa lechon package. kinsa di ka? Ikaw si Margie? Yes, ma'am. So, Mukuha lang ko, ma'am, nga nakay mo sa imong balance nga 8,200. ako! Layan na. Hala, ma'am, uy. Ay, sa balik ka. Hala, ma'am, uy, na ako'y business permit. At give me the paper. Balik ka. Hala, ma'am, no? Mao ginay mong style, no? Mo style daw. Do you think? Balik ka. Mutawag ko pulis nun! Ang chicken cordon? Ha? Where? Balik ka. Asang chicken cordon? Where are you now? Kausapin natin si Marjorie. Ang sumpay. Di makulkul. Okay. Huminga ng malalim. 2, 1, action. Huminga ng malalim si Mama. What? Ano ba nina to? Hindi natin... Ang kapal ng lechon mo. Yatay. Sorry, loser. Hello, sir. Ito, welcome. Welcome, loser. Ay, katawa. Ito, uwang ka.